Binuksan na po ang entabladong kikilatis sa nagagandahang tinig ng mga Central Luzon talent. Dinumog ang Broadcast Center ng CLTV 36 at napuno ng mahuhusay na auditionees sa pinakaabang singing competition ng CLTV 36, ang Singkagaling. Alamin ang kwento sa Insta-Chika report na ito. Hindi nagpatinag sa bagyong Julina ang mga awit na dumagsa sa unang round ng Singkagaling audition na ginanap sa 3rd floor CGIC building, City of San Fernando, Pampanga. Bit-bit ang kani-kanilang singing pieces ay nagpatalbugan ng mga auditionees sa a cappella round na masugusing binusisi ng 3 hurado na kinabibilangan nina Mr. Hans Lee, Miss Jennifer Salenga at Mr. Jake Morales. Inspirasyon ng iniwang aral ng ating first bulilit singing hopeful na si Micaela sa kabila ng kanyang kondisyon sa mata ay pinatunayan ng 9-year-old na kabalen ang kanyang galing sa pag-awit. What they're going to say, let a storm rage on. Masasabi mang you can have it all, pero bawing-bawi naman ang kakulangan ni Micaela dahil sa kanyang angking talento ay nakatanggap siya ng gintong bituin. Ibig sabihin, dapat pang abangan ang singing powers ng batang si Micaela sa mga susunod na round ng Singkagaling. Thank you dahil pumunta kayo at nanood kayo sa akin. Tsaka salamat din kasi hindi kayo sumusukong pakinggan lang ako. Bukod kay Micaela, cute na cute pero wow na wow din ang naging performance ng ibang bulilit auditionees. When I'm racing with destiny, then in that one moment of time, I will feel magpakailanman. Kung may mga bulilit, aba syempre, hindi rin papahuli ang mga teens at adults sa pagpapamalas ng kanilang galing sa singing. Ang aspiring diva na si Shireen na tubong Mexico, Pampanga, may paalala pa para sa pangangalaga ng iyong golden voice. Natulog na maaga, hindi umiinom ng mga malalamig, hindi kumakain ng sweets. Tapos nagpa-practice po. Kaya naman ano pang hinihintay mo? Kung may naitatagong galing sa pag-awit, this is your time to let the country hear your golden voice. Kaya mag-audition na sa darating na Sabado, September 2. At baka ikaw na ang hinahanap ng pinakamaningning na singing competition sa buong gitnang Luzon, ang Singkagaling. Your eyes are where I'm lost in. Underneath that chandelier, we're dancing all alone. Kasama sa pagbabalita si Reniel Pawid. Ako si Lordilyn Katama para sa Metro Central Luzon News.